So mga langga, as you can see sa aking background, ito na yung ating bagong kakautang. Kakautang, hindi kakabili. Kakautang na ref. At ang brand niya is Panasonic. So hihinaan ko lang yung boses ko kasi si Zaire, yung anak ko, is natutulog siya. So ipapakita ko sa inyo yung laman or loob-loob, kaloob-looban ng ating bagong ref. By the way guys, disclaimer, wala pa siyang laman kasi hindi pa, wala pa kaming final na connection ng kuryente, kaya hindi ko muna siya pinaandar. Yung kuryente kasi namin ngayon, yung connection namin is temporary pa lang siya. Or hindi pa siya yung talagang amin. So kaya ngayon, naka-off pa siya. By the way, mga, I think 2 weeks na siya or 1 week. 1 week after ko siyang nabili sa 2 exams. So, without further ado, ipapakita ko sa inyo yung loob. Siyempre, lalong-lalo na sa mga gusto or may balak na bumili ng ganitong ref. Meron na siyang mga ref magnets. Bigay ng mga friends ko. Arat na! So, mga langga, ito yung ating ref. Ang brand niya is Panasonic. Yan. Panasonic. And yan yung mga nakalagay sa kanya. Yung sticker. Yan. Tapos ito yung iti ng langgam. So, by the way, itong mga ref magnets na to is bigay ito ng mga friends ko. So guys, pasensya na ang daming intervention. So, bale ito yung mga sticker na nung pagbili niya. Hindi ko lang tinanggal guys. Yan. So, yung kulay niya is may pagka-silvery. Yan. So, actually, kahit hindi pa siya gamit, medyo marumi na siya dyan, oh. Kasi yung abog galing dun sa labas. Okay, so now let's open the ref. Meron pa siyang styro. So, ito yung kanyang first na door. Yung nasa taas na door. Kung nagtataka kayo guys, kasi na siya, yung freezer niya is nasa ibaba na. So, dito sa babaw is yung fridge mismo. So, 1, 2, 3. And yan. So, isa-isahin natin. So, dito, yan yung itsura niya. Yan. At natatanggal daw to. Pwede mong tanggalin kung meron kayo ilalagay na matataas na mga yan. Pagkain. Tapos dito, hindi pa siya ma-open guys. Tsaka ko na lang siya i-open pag naglagay na tayo ng mga pagkain. Tapos dito din, prime fresh. Tapos dito is pwede ka maglagay ng mga fruits and vegetables. Dito is meat. Yan. So sa pagkakaalam ko, ang prime fresh, ito yung mga food na good for 1 week. 1 week mo siyang lulutuin. Kasi para siyang naka-freezer pero hindi siya, hindi siya frozen ba? Hindi siya gahi. Kung sa Bisaya pa. So, dito sa gilid ng door niya, dito itlog, 10 lang siya. 10 yung mailalagay mo. Dito yung mga palaman. Dito, kung meron kang mga like chucky, yung mga yogurt, pwede mong ilagay dito, guys. Pwede natin yung merong Uy, yan. And then, dito is maglalagay ka ng tubig, yung mga pitzel. Yan. So, let's go sa next. Next door. Ito yung ating freezer, guys. At namumove siya, ha. Ito. Namumove siya. Tapos, yan. And, dito is, naglalagay ka ng mga frozen foods, pwede. Tapos, dito rin. Ewan ko kung ano ilalagay ko dito. Anong i-freeze dito. So, yun na yun, guys. Ito lang yung itsura niya. At saka, kung titignan nyo si Econavi na Panasonic, malaki siya na malaki siya na ref. Yan siya. So, update ko na lang kayo sa next video kung maglalagay na tayo ng mga food. So, yan. Pag naka-on na to, iilaw yan. Yan. So, isiset pa natin yan. Pag-aaralan natin yan soon, guys. So, for the meantime, yan na lang muna. Bye!